Sa araw na ito po ngayon huling araw ng confirmation of charges kay dating Pangulong Duterte, no. Tagal namin hinintay itong araw na to, lalo na ako, ilang taon na po, 8 taon at kalahati na pong mula nung pinatay ang aking anak na si Aldrin. At simula nung araw na yun, nananalangin po ako araw-araw na makamit namin ang hustisya. At ngayon po, nagsisimula na po yun ngayon sa pagdinig sa ICC. Ito pong pag-confirmation of charges po sa kanya. Pinapanalangin ko po na pagtuloy-tuloy po itong pagdinig na to hanggang sa mahatulan po siya. Pinapanalangin ko po ang sambayan ng Pilipino na makita nila yung katotohanan na hindi tama ang pagpatay. At marami pong pinatay nung panahon po na nakaupo bilang presidente si Rodrigo Duterte. Napakasakit po nung nangyari sa amin. Ako po bilang ina, mahirap pong ipaliwanag kung ano po yung nararamdaman ko sa araw-araw na wala sa tabi ko yung anak ko. Pero nananalangin pa rin po ako na maging malusog si Ginoong Duterte, ang kanyang pangangatawanan, ang kanyang pong pag-iisip upang masagot siya po itong mga krimen na ginawa niya noong siya ang presidente natin. Pinapanalangin ko po na matutunan niya po, mahanap niya sa puso niya yung pagsisisi po sa mga nagawa niya pong kasalanan, sa mga pamilya po na dapat po ay siya ang nagpoprotekta. Mahanap niya po sana sa puso niya yung tinatawag na konsensya po upang gumaan ang kanyang pakiramdam. Matuto siyang humingi ng tawad sa mga nasaktan niyang pamilya. At higit sa lahat po, sana po matutunan niya pong magdasal at humingi ng tawad sa ating Panginoong Diyos upang maging magaan pa po yung mga natitira niya pa pong buhay at masarap pong maging mapayapa ang buhay. Masarap pong makakuha ng peace of mind at makakantam lang po ito ni Ginoong Duterte kung matututo po siyang magdasal at matututo po siyang humingi ng tawad sa ating Panginoon Diyos. Maraming salamat po. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.